Ayan na. Hi guys. Ano mangyayari? Mag-unboxing tayo ng iPhone 14 fresh from kay Auntie. Ano ba yung mga features nito eh? Hindi ko alam, te. Ba't tuwang-tuwa ang lola mo? Hindi pa Dati yung kakain natin ng mamaya. tanggalin. Ayan siya. Ito ina-unboxing. Dati yung ganda, te. Ano yun? Maganda. Ano ba mga features niya? ko Mag-unboxing ka, alam, hindi mo alam yung mga features niya. Lagi pa naisip mo. Wala tayong pang. Wala tayong pang. meron siya. Meron. Taliglan. Ako na natin ako. From Meron iPhone, din ako ito, iPhone gusto ko 6. yun. From iPhone 6 to iPhone Ay, 14. ganun joke natin kasi nag-upgrade siya. Saan mo din mo? Oo, ito lang. Ayan na. Ilan ba SIM nito? Isa lang, di ba? Pwede ka pa-isip. Isang ito sa lahat. Isip nyo ito sa lahat. Ayan. Sino yun? Sino na ito ako magbubukas na kanila? Seryosong seryoso. Dati hindi ako marunong. May marites na isa habang nag-unboxing ko. Bakit ka sabi ko? Sino? Ano daw? Asan dito? Wait, ang ganda. Naka-5D siya, di ba? At yun ang Pasok diba? sa akin, no? United Arab Emirates. Wala, hindi na alam. Yung mga features niya. Yung start niya. Yung continue. Oh, ganda. Diba? Panalo from iPhone 6 to iPhone 14. 25 years to pay. Ano to, kidney ang kapalit eh. Yaw-yaw ang kapalit sa airport. Sana all ka na lang. Deserve daw to Sana deserve. mapasano. Deserve ko. Deserve mo naman. 7 years to, te. 7 years in the making. Saka deserve naman namin yung Xiaomi. From Samsung to Xiaomi, deserve naman natin 7 years kayo. in the making. Yun o, sineset up niya na guys. Ang kanyang iPhone 14. Yung mga nationality na. Hindi na alam mo nasa akin. Meron na siya. Okay. Wala siyang ano no? Screen. Wala. Bibilang pa. Mahal dun, te. Set up siya. Dito muna tayo. 10 p.m.